Hi, Daddy! Ito, Guadalupe Adventure. Kami dadaan. Malapit na sa rock. Uy, may bato! Ay, ganda-ganda. Ang ganda rito! Dito sana kayo! Stop your record. Okay lang! Okay! Daddy! Daddy! Nandito na kayo! Sana makita niyo itong video! Drago niyo po yung taas! Hala, daddy. Let's go! May po yung taas! Ganda-ganda. Amazon jungle. May rapids na. Ay, rapid naman po! Rapids! Okay. Back in recording. Dahil everything is peaceful. Cassandra. Julian. Daddy! Salamat po! Look at the view. The people crossing. Ano dinaanan namin kanina. Halap ang kambing. Picture naman kayo, ma'am. Kasi hindi po. Pingkod lang ka. Pulang. Rapids again, rapids. Ma'am yun, ang ganda oh. Video pa niya? I-edit na natin yan sa kuhan. Sa, ano ito? Yung movie maker. Ika natin. Sunod-sunod. I-trailer natin. Ito sa movie maker. Gawin natin trailer daw. Tapos, Wag ibitin na. yun. Sige, swim Josh. Hindi ako nag-swim. Ay, ano ba yan? May pinahawakan na bato. Okay. Tuwad. Smile. Woohoo! Iyak. Woohoo! Ipalunay ko. Smile. Okay, Julian. MacArthur Landing. Ayun. Yan. Salamat ito ya ha. The people crossing. Ang board up. Ibang tao, pero ito itong mabinabina ng tali ko ng Say hello kay Daddy. Hi, Daddy! Diyan. Show that, hi, Daddy. Hi, Daddy! Daddy na. Sharon.